Sa magandang araw po sa inyong lahat, Pandesal Gaming nagbabalik upang maghatid na naman sa inyo ng isang panibagong NFT game na kung saan pwede kang kumita kahit hindi ka nag-invest. Alright, so it's free to play and play to earn the game. Pero pwede ka rin pong mag-invest, but make sure that you do your own research. It's an NFT game. Ito po ay Seraph in the Darkness. Alright. Okay, marami po bang nakarelate? Seraph. Hindi po sarap ha. Seraph in the Darkness. Alam ko po, masarap din po in the darkness, but the name is Seraph in the Darkness. This is a world-first 3D ARPG loot game built on blockchain. Alright. Sa kanila pong tag, sabi nito dito, loot game built. So basically, it's gonna be like loot to earn. Okay? So, free-to-play po siya. At pwede ka rin bumili ng NFT. Alright, so bago po ang lahat, pumunta po muna tayo sa ating comment section at magpapasalamat din po ako sa ating mga subscribers. We're like 36 away para maging 1,300 subscribers. Salamat po sa inyong suporta at sa pagtangkilik din po sa Pandesal Gaming at ganyan din po yung mga nanonood sa ating YouTube channel. Salamat po sa inyo, no? So, dako po muna tayo dito sa ating comment section. Mag-shoutout po tayo. So, ayan. So, shoutout po kay Blade TM. Kay Bahala Ka. Shoutout din kay San Nguyen. O, ayan. Vietnamese siya. So, shoutout kay Daiki Hirota. Shoutout kay Rimaru Tempest. Kay Robeline Bartoley. Or Bartolay. Medyo social po, ah. Selju Velasmil. Kay Ronald Oe at kay Israel Boni at kay Manu Espiritu at kay Brain Surfer, kay AAA Gaming, sa ating clanmate dyan sa Pandis LP sa 5 stars at maging sa Lord of Dragons. Shoutout din sa magandang moderator ng Lord of Dragons na si Athena at ang ating mga friend dyan sa Lord of Dragons na si Joker, Aluka, sino pa ba? Kasipea, si Tempes at marami pang iba, no? At maging si Pancake. Alright, so ngayon kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa Pandesal Gaming at gusto niyo po yung mga gantong klaseng content, NFT game, mga free-to-play, play-to-earn na pwede natin pakinabangan, inaanayahan ko po kayo na mag-subscribe by hitting the subscribe button. Hit notification bell na rin po para lagi po tayong updated, and please paki-like and share na rin po. Alright, so alright, balik po tayo dito sa Seraph. Isa nga po siyang world-first 3D ARPG loot game built on blockchain. So for those people na hindi nakakaalam, ibig sabihin po, pwede, may mga loot or parang loot to earn, yung mga loots nyo pwede nyong ibenta. And it's actually free, hindi po kayo kailangan mag-invest. They just held their closed beta. So basically, mag-aaring magkaroon pa sila ng closed beta depending sa maaring mangyari or mag-official na sila. Pero nakinig po tayo ng AMA last night and sabi nila it's either June or July mag-open na po sila. Okay? So, i-check nga po natin ang kanilang ayan. So, yan yung introduction nila, no? Yung babae. So, yan ang special picture nila. Mayroon silang NFT. Makikita nyo na yan. NFT are those core assets in the game you can get in fun and wealth by acquiring and trading in varieties of NFT. Alright. So, meron po silang tatlong classes. Merong Sorceress, Barbarian, Valkyrie. So, kung isipin nyo para siyang kung naglalaro kayo ng Diablo or mga Diablo Immortal or Diablo, ganun po yung gameplay niya. So, ayan. Mamaya pakita po natin sa inyo yung short gameplay niya. So, may mga dungeons po siya. Ayan yung mga class ng mga bosses. At syempre, you can join the media nila, social media account nila, no? Meron silang Twitter, which is basically very active naman. And actually, magkakaroon po sila ng AMA ngayong araw na ito. So, kung gusto niyo pong sumama or sumali, meron pong price na, what do you call this, $100 na paghahati-hatian ng tatlo or not tatlo, but 10 ho. Ayan o. Ayan. So kayo na lamang po ang mag-check kung anong oras po yan. UTC time po, ano, 12. So check na rin po natin para po sa inyo. UTC time. UTC time now. Para malaman po. So 12. So that's like 2 hours from now, 8 PM po sa Pinas, no? Okay. So ayan. So Twitter, meron din silang Telegram, meron silang Discord. You can simply join the Discord if you want. Ayan. Sorry for the late heads up. I'm busy with Bodystop. Okay. So, lalagay ko po yung link sa inyo dito sa Discord nila, no? So, meanwhile, panoorin po muna natin yung maikling gameplay nila. Okay. Or trailer, I guess. Okay. Yan, tanggalan po natin ng sound, no? Makikita nyo talagang mala ano ang datingan niya, parang Diablo na pinaghalong, yeah, pinaghalong Diablo at Lost Ark, kung familiar po kayo dun sa game na yun. So yan yung gameplay ng Valkyrie, no? So archer siya na may shield na pwedeng mag yield ng spear, may spear na merong shield. Yan. Ang gameplay ng sorceress, no? Kung makikita niyo po dito sa baba, no, jablong-jablo po yung datingan, parang yeah, even the paths and the mana, no? Yung skills. Quite good po yung game, no? Cinematic na skill pa. And it's good to know, or it's good to note na base po dun sa sinabi ng isa sa mga leader kagabi, ayan po, tapos na po. Isa sa mga leader kagabi about this is wala pong auto. Okay? So, kung nasanay po kayo sa auto, basically this game doesn't have any auto po, sabi nila. Pero, it might change sa mga susunod na panahon, but then, ang target kasi nila is yung mga gamer din. At the same time, syempre, maka-attract din ng mga investor. Pero, they want those gamers na talagang maglaro dito kasi talagang maganda naman po talaga yung game. Okay, so punta po tayo dun sa white paper nila, no? Ayan. So, ito po, basic info. Pwede nyo pong basahin kung gusto nyo. And they have the official links dito. Totoo, lahat po ng links ilalagay po natin dito, no? Ayan. So, parang sumali sila. I-summarize ko na lang po ang ibig sabihin nito, no? At yung vision po nila is ginawa po nila itong game na to kasi parang blockchain po, gusto nilang in-integrate nila sa blockchain para yung mga naglalaro may ownership po sa assets nila. Okay? So kasi before, nung naglalaro naman tayo ng ibang mga games like Genshin Impact, yung mga Diablo, yung mga ano po, yung mga items natin, hindi po natin sarili. But then, they integrated the blockchain technology para po ma-own po natin yung mga gamit natin. And if we want to use it, we can use it on the game. But if you want to sell it, then you have the right to sell it. Okay, so ganun naman po ang nangyayari sa mga old games. Pero yun nga lang po, kahit po ibenta nyo, yung gamit nyo po, hindi nyo po rin sa inyo. So pag nawala na yung laro, hindi na po magagamit. Pero dito, you own it and you can keep it and you can sell it. Okay? So ayan po yung story. Ayan. So ito po yung mga heroes selection. Ayan, ang pinakita natin kanina. You can check the stats. So basically Valkyrie yung parang pinakang isa sa dapat ano yan eh, more on tanker yan eh, pero parang ang pinaka tanker dito is Barbarian kasi mas mataas ang buhay niya, no? Yan, Sorceress, alam naman natin, damage dealer yan, and range type. So character stats, yan, yan po yung pinakang character niya. So skill system, ayan. So, dito naman sa skill system, parang more on M yung natatandaan ko dito, or parang pamilya, parang ano, parang halintulad siya ng MU, no? Yung sa scaling dito. Ayan. Ayan. So, they have scroll, a pick stone, yan, potion, siyempre normal naman po yan. Eto, sabi dito, unique NFTs can be obtained in two ways. Alright, first is pre-minted NFT. A certain number of unique NFTs will be minted for each hero class. These are called Genesis Collection and may have special privilege in the future events. Alright, so yan yung mga nami-mint, yung mga Genesis. Tapos, identify. Players can use special tools to identify unidentified NFT drops. Alright, so basically pwede kang makaloot ng NFT but you have to identify it para mabenta or magamit, no? So mostly kagamit ka po ng ano diyan, ng in-game coins or kagamit ka ng token. So ayan, yun ang mga chaos stats na makikita nyo. Okay? So dito naman po sa token, merong SRF. SRF is the core token of Seraph with portion of the supplies allocated for all players rewards. Alright, so parang yan po yung magiging governance token po. Magagamit, makukuha rin yan sa mga PVP leaderboard. Tapos they can also use to identify NFT. So katulad po ng sinabi ko kanina, pwede kang makaloot ng mga items na NFT but you have to identify it at gagamit ka ng governance token. Alright, Soul Spar are not tokens but they can be used to trade various in-game items. So parang yan po yung currency inside the game. Sabi dito, Soul Spars are one of the universal drops that players receive that are necessary consumable for various gameplay. Okay? So Mystery Chaos, so basically ito yung parang mga dungeon. Ayan. Sabi dito, additionally, a certain amount of soul spars needs to be consumed. So, katulad nga, yan po yung gamit niya, no? So, dungeon layers. Yan. Mystery of Chaos Dungeon is divided into multiple layers. So, most likely, ito yung parang Tower of Trials, no? Kung hindi man, ito mga how to challenge or ano ba to? Mystery of Chaos. So, divided pala ito sa dalawa. So, governance system. So yan, pamilyar naman tayo sa may mga voting. Yan, wala pa. At wala rin yung roadmap nila, wala pang roadmap. But then, katulad nga po na sinabi ko sa inyo, kagabi po, nagkaroon ng AMA at target date nila to release this game is gonna be June or July. Okay? So, sa mga nagtatanong, play to earn ba yan? Yes, play to earn po. So basically, play to earn, mag-loot ka po. So basically, parang loot po ang gagawin, no? So katulad po ng ibang mga games, pagka naka-loot ka, then you can sell it sa sa other players. But then dito, you can sell it on their marketplace. Hindi pa lang po natin alam kung they will have their own marketplace or they will use other place like OpenSea, Topo, yung mga ganun, no? So, kung interesado po kayo sa laro na to, Just join the Discord. At marami pa po silang mga events. Marami rin pong Pinoy. So, may Tagalog po dito. So, may Tagalog. Ayan. Ayan po yung Tagalog na Discord, no? Okay. So, alright. So, hanggang dito na lamang po. Kung may nais pa po kayong malaman or may katanungan kayo, encourage you to hit the not hit but put a comment down below at sasagutin po natin yan. Alright, at doon sa mga nagtatanong about sa giveaway natin sa Lord of Dragons, don't worry, I'm still waiting for the update. No, once I have the update, I will definitely give it to you. Sasabihin po natin agad yan. Okay? At muli, kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa Pandesal Gaming, I encourage you to hit the subscribe button, hit notification bell na rin po. Please pakilike and share na rin po ang video na ito. Alright? So, hanggang dito na lamang po ang ating content na ito. Kung gusto nyo pong magpa-review ng kahit ano, you can just simply put it on the comment kung kaya natin ng oras natin gagawin. Salamat po. Ito nga po muli ang Pandesal Gaming. Naghatid sa inyo na sa magandang buhay, sa magandang araw, at sa magandang pananaw sa buhay. Maging positibo po tayo lagi at goodbye and God bless. See ya!